Tuluan ta mo kung saan pagtimpla sa kape ha. Easy open ra gani siya. Ako ra di huipon, tangtang ning kabira ni. Awa. Magic. Duta ni awa. Ano ra pag bukbo. Wow. Okay, kabukbukan ba? Ninayo na nimo pag kung mausik Buk balas. Buk balas grabe oh. Ato ni ninayon kay sayang kay mausik gud oh. Pagtimpla sa kape guys. Sundan lang ko ninyo para di mayabo yung kape. Ninayo lang na. Mastira. Mastir kayo. Guys, ay mahorotan ng soda na ito mga buhay ubay soda na dagko na ba? Master kayo. Saya gumipik-pik eh. Grabe eh. Awa lang oh. Pag-inuto yun natin, palit man tani. Awa lang. Ito lumayo to. Ay yung magsingsayang mo magkape. Nara sa Pilipinas. 50 degrees Celsius ang kainit. Pero kapehan ra na. Awa lang. Awa lumayo. Ya. Ato nag-isip gamay. Bubuan to gamay ni kuan. Awa bubuan to ha. Ato na ninayon. Okay, yo kamera na kay. Kamera masya 1/4 ra man na. Ang soda ni 1/4 ra. Di 1/2 kay 1/4 lang niya gitunga naman siya. Ato ni imik-mikos-mikos. Awa. Shout out sa kupik ko. Baka naman. Shout out niya sa kupik ko. Baka naman. Natay Kwanri. Kupya palaman. RGG. Big Shop. Salamat kayo. Nakatilaw miss yung pan nga. Malamon ug malami. Naman. Mikos ni mo. Mauna ni siya. Ato ni lain ng kanya kini mo ni siya kape na pwede na sigupon